What's up guys? Again, this is Mitch and for today's video, A Day With My Life, pasabi ko lang ng mas piniling makipagsapalaran dito sa Manila. March 22 nga ay ang pangalawang taon ko dito sa trabaho. Kaya naman naisipan ko na magluto ng kinikrave ko na bihon. Pero syempre ang signature recipe namin sa Bicol ang aking gagawin. Wala na nga sana ako dyan balak magpakain sa amin dyan sa opisina. Gawa na ang grabe talagang gastos ngayong nakaraang na buwan ng Marso. Tulad na lamang ng Marso 17 na nagselebra ng kagawian sa probinsya na tinatawag na pabasa. Syempre, obligado magpadala kasi tayo lang inaasahan sa pamilya. Cheris. At kinaumagahan naman Marso 18 ay ang karawan naman ng aking papa at siya ay nag-celebrate ng ika-53 ng kanyang birthday. Simpleng pa-surprise lang at celebration kasi alam nyo na ang tataas ng mga bilihin. At sumunod naman dyan ang March 25 ay siya naman pag-celebrate ng birthday ng lola ng 80th birthday. At syempre may ambagan at pa-surprise din ng ganap. Galing Maynila nga din ay umuwi yung bunsong kapatid ni mama kaya naman naisipan na isabay na din yung birthday ni mama na dapat talaga sa March 30 kaya naman isinabay na din sa pag-surprise at sandaan. Pero syempre hindi pwedeng walang ganap kaya naman kahit papano ay nag-prepare at naghanda kami dyan at nagluto din daw si papa at may pa-surprise din yung kapatid ko na cake para kay mama. At kami namang mga nasa malayo ay nag-ambaga na lang para naman makapagpadala kami ng cash kasi yan naman talaga yung pinakagusto ni mama at yan yung nagpapasaya sa kanya ang pera. O diba, mas malaki ang tawa niyan kapag pera yung inaabot sa kanya. Marami man ang naging kaganapan at mga gastusin ay ayos lang dahil ang ibig sabihin lang noon ay nananatili pa sa piling namin at nariyan pa ang aming mga magulang dahil sila ay nagsiselebra pa ng kanilang mga kaarawan. Back to the topic naman tayo sa ating pamimili at yan ay nakumpleto ko na ang mga kasangkapan at sinabay ko na din dyan ang kaunting grocery para naman sa pang-araw-araw at yan naman ay nakapagbayad na tayo dyan at gumastos nga tayo ng mahigit 1,000. O diba? Gastos malala na para bang nagtatrabaho na lang tayo para makasurvive sa pang-araw-araw. Ano? Fast forwarded. Eto ay nakaprepare na nga ang ating mga lulutuin dyan. Bali yan nga lang palang kinaya ng budget natin kaya naman yan lang yung mga kasangkapan na gagamitin natin sa pagluluto. Pero okay na yan, overload na yan. Sa lasa tayo babawi, ano? Ala, kaya naman simulan na natin ang ating pagluluto.